Jobs, nandito ako ngayon, magti-training. First training ko. Ngayon, magpa-patchment kami ni Kakuyaw. So, TV. Ito na mga Kakuyaw, nandito tayo ngayon, bilang isang suporta sa ating kaibigan, si Jupay Kadungong Ideas. So, ipa-punchment natin siya sa kanyang paparating na laban. Dahil ngayong February 13, sasalang na to sa Battle of Small Drama mo sa buhay. YouTuber dito sa Cebu. So, nakikita ko ito, si Kaluyan ang yung makakalaban niya. So, baling isang ano na to, punishment, at pasensya na kayo kung hindi pa namin talaga alam kasi nandito lang kami sa Battle of YouTuber para maging masaya. So, let's pag-lead namin. So, gagawin namin to para sa inyo mga viewers. So, don't forget to subscribe and like, share this video para umabot to ni makagago para makalaban na si Boy Bagsik. Boy Bagsik. Kaliyaw! Practice ka rin. So, ayan. Ready ka na? Jobs, ready na. Sige. Kaluyan ha. Mag-practice ka. Para maganda ang laban natin. Baka na. No! God! Please, no! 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 Watch me. Kanina pa kita napapansin eh. Yo, Kaluyan, para sa iyo to, Kaluyan. Meanwhile, galing ya.
Yan muna. Yan muna ang training ko ngayon. Kasunod, bibigyan kita ng magandang training ko. Don't forget to So, don't forget subscribe. to subscribe and follow my page. His YouTube channel and page, Facebook page, Jupay Galawang Elias, and Jupay Galawang Elias din sa sa YouTube. So again guys, maraming salamat at magkita-kita po tayo ngayon February 13. At sana manalo o matalo, Team Bisaya, walang basagan ng trip.